of Everything channel. Salamat sa mga supporters dyan. Shout out sa mga kaibigan, sa mga nanonood, at sa mga kabebe ko dyan. Maraming salamat. At eto, gagawa naman tayo ng panibagong video na panonoorin ninyo at itatangkilik. Dito, season ngayon ng strawberry. Malapit kami sa farm ng strawberry. Kaya naisipan kong bumili ng sariwang strawberry. Pag kinuha mo, pag binili mo sa farm, $9 ang kilo. Pag bibilhin mo sa grocery, $12 ang kilo. Pick and pay. Ikaw na mamimitas at kung ano yung napitas mo, babayaran mo. Habang namimitas, pwede ka rin kumain. Mas marami pa yata yung nakain ko kaysa nabili ko. Oops! Huwag mo sabihin ha. Okay. Simulan na natin. Ang mga kailangan natin ay gatas. Ito ay full cream milk. Pwede ring non-fat milk. Depende sa gusto ninyo. Sugar. White sugar. Or optional, walang sugar kasi matamis na rin naman yung strawberry at saka raspberry. Pero ako gusto ko ng may sugar. Then, kailangan din natin ng ice. At kailangan din natin ng konting Hershey syrup. Strawberry flavor. At syempre, kailangan natin ng pang-scoop, panukat. Baso. Kutsilyo. At ang gagamitin ko, pwedeng blender. Pero ang gagamitin ko ay itong aking magic bullet. Maliit lang siya. At syempre, ang ating strawberry. Meron akong strawberry at meron akong mga raspberry. Lalagyan ko rin ng raspberry. I-mix ko. Okay, simulan na natin. Tanggalin lang natin ang dulo ng strawberry. Hiwain. Ilagay. Ito. Kung ilan ang gusto niyo ilagay. Strawberry na nabili ko. Dahil in season siya, talagang matamis siya. Ang bango. Ito. Masarap yung sariwa. Ayan. Ayan, hati-hati para mabilis na lagay ko na rin yung raspberry. Ilang pirasong raspberry. Ubusin na natin to. Ang bango ng strawberry. At ito yung raspberry. Ilagay na natin yung mga naiwang raspberry. At kunin na natin ang ibang sangkap.
Kagaya ng gatas. Ang gatas, estimate na lang. That much siguro. Yan. Mga kalahati. Yung gatas, kalahati. Itong ice. Nalaki ng ice ko, kaya siguro pwede na yung dalawa. Or dagdagan na lang mamaya. And then, sugar. Tama ng 1 tablespoon na sugar. Dahil kagaya ng sinabi ko, matamis na ang strawberry. Pero kung mahilig kayo sa matamis, pwede nyo ring dagdagan. Or pwede ring wala ng sugar. Okay. Ngayon, takpan na natin. At ilagay na natin sa Magic Bullet blender. Yan. Okay. Kailangan nakasaradong maigi. At ilagay na natin siya sa blender. Magic Bullet. Yan. Okay. Simulan na natin i-blend. Ang paggamit ng Magic Bullet, usually 1 minute, then stop mo na. Pwede mong i-check kung okay na sa'yo yung consistency. Yan. Okay na ang consistency, kaya lang parang ang ice, yung yellow hindi pa natunaw. Kaya, iulit-ulit natin. Yan, pwede na. Tabi na natin yan. Ngayon, ilagay na natin siya sa baso. At eto na, lalagyan natin ngayon ng Hershey syrup, strawberry flavor. Buhusan natin ang ating smoothie. Bango. Yan, ang sarap. Yan. Ayan na po ang ating strawberry smoothie. Ngayon, gagamitan ko ng Dream Whip. Gusto ko lagyan ng Dream Whip yung ibabaw ng aking smoothie. Yan. Yan. Tama yan. At lagyan ko rin ng konting Hershey syrup, strawberry flavor. Ala, pwede na. Pwede na ako umupo sa labas. Lagyan natin ng straw. Halina, inom na tayo. Oh, eto na yung natapos nating strawberry smoothie. Mukhang ang sarap. Ang sarap talaga. Nagawa ko na ito ilang beses na. Halika kayo mga kabibe. Tikman na natin. Share. Salamat po sa panunood at sana huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at mag-comment.
pakita nyo rin yung mga gagawin yung video katulad nito. Salamat! Bye! So shine on, come on baby, now shine.